Good morning guys! So welcome to Marshal TV. So ngayon ang topic natin is paano ba gumawa ng handwriting animation. So ituturo ko sa inyo guys step by step kung paano gumawa ng handwriting gamit ang KineMaster. So tara guys, samahan niyo ako sa tutorial and simulan natin pagkatapos ng intro. So hello guys, welcome to Marshal TV. Kung bago ka pa lang sa channel ko guys, gumagawa ako ng mga tutorial, video, tips para sa pag-grow ng iyong YouTube channel. Gumagawa rin ako ng mga video about sa pagbabarko, and if gusto mo ng ganitong mga content, please subscribe and click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong video ko guys. So pasok na tayo sa PixArt guys. Ayan. So after nyan guys, click lang natin itong plus button. Ayan. So type natin dito sa search button is hand pen. Ayan. Tapos click nyo yung sticker. Ayan. Then mamimili kayo ng klase ng kamay guys. So then pagkatapos save nyo na. So after nyan guys, so dito na tayo sa KineMaster. So i-combine na natin lahat. So pili natin 16 by 9. So mamimili muna tayo ng background. So media. And then itong white yung piliin natin. Enter. So yan guys. So adjust ng konti. And then lalagay tayo ng text. Yan. So sample is hello. Yan, hello to Marshal TV. Yan. So yan guys. So pwede yung palitan yung kulay. Yan. Okay. So lagyan natin ng animation. So ang animation na dapat guys is itong wipe right. Yan. So kailangan natin yan guys. So pagkatapos nyan guys, pwede nyong yung depende sa lakas or kabilis, then adjust natin tong text natin guys. After nyan guys is i-insert na natin. Yan. So after nyan guys is insert na natin yung ating na-download na hand pen. Yan. So adjust nyo lang guys kung gaano kalaki ang gusto nyo. Ayan. So tapat nyo lang dito sa starting. Ayan. So adjust para saging mag-una. So click nyo na lang guys yung ating, then click nyo yung parang susi. Yan. So every time na i-move nyo yan guys, so mag-a-add yan dyan guys. So lilipat yan dyan. Yan. So move na naman itong ating cursor. So yan, adjust nyo lang konti guys. Then move natin itong kamay. Yan guys. So up and down lang yung ating gagawin guys. Ayan, adjust tapos baba na naman. Ayan. Sa taas. Ayan. Tapos dito. Ayan guys. Tapos move na naman. Move. Then move. Yan. And then yan. So up and down lang to guys para parang nagsusulat talaga. So tiyaga lang yan guys. So ating iano
So yan, ilagay natin dito up and sa down. Ayan. So tiyagaan lang to guys, medyo dami talaga yung kailangang stroke dito. Ayan. So dapat maging matyaga kayo kung magsusulat kayo ng animation na handwriting. Ayan guys, itong finished product natin. So 'di ba parang nagsusulat talaga. Ayan. So ayan guys, alam nyo na kung paano gumawa ng handwriting animation gamit ang KineMaster. So hope guys na meron kayong natutunan ngayon sa ating tutorial, and thank you sa panonood and see you next video. Salamat sa panonood, and huwag kalimutan mag-subscribe and panoorin niyo na rin yung iba mga video ka guys. Bye!